Gagawa tayo ng Ube Cheese Ice Cream. Ito ang ating mga sangkap. Meron tayong all-purpose cream chilled overnight, evaporated milk chilled overnight, condensed milk chilled overnight, ube flavor, violet food color, grated cheese, at huwag kalimutan extra cheese for toppings. And yes, kailangan natin ng ice. I-freeze natin yung ating mga bitters for 15 minutes. In a bowl, i-combine natin ang evaporated milk, condensed milk, ube flavor, and violet food color. And then mix well. Kung feeling nyo naman ang kulay hindi violet or ube, pwedeng dagdagan ng food color. Siguraduhin lang na hindi mapait ang food color na nabili nyo. Tapos i-chill na muna natin siya while nag-whip tayo ng ating cream para hindi mawala ang lamig niya. Ngayon naman, ipatong natin ang ating malaking mixing bowl or malaking kaldero sa ating ice. At palibutan natin ng ice ang ating mixing bowl. Ilagay na natin ang ating chilled all-purpose cream sa ating mixing bowl. And then i-whip natin siya for 10 minutes on high speed. So ayan, eto na siya after 10 minutes. Ngayon naman, gradually add the milk mixture and whip for another 5 minutes. After 5 minutes, i-mix na natin yung ating 1 cup na grated cheese. At ngayon naman, ilipat na natin siya sa ating mga salad cups. And yes, pwedeng gumamit ng mas malaking container. Ang size ng salad cups natin ay 3 ounce. Ngayon naman, maglagay na tayo ng extra grated cheese for toppings. Eto'y optional lang naman, pero mas okay kung meron. Tapos, takpan natin and freeze overnight. So ayan, eto na yung ating Ube Cheese Ice Cream. At bago tayo mag-taste test na hindi pa nakasubscribe, please subscribe sa ating YouTube channel and please click the notification bell para ma-notify kayo sa mga bagong uploads. So ayan, titikman na natin. Wait. Ang sarap. Gustong-gusto ko yung combination niya. Gaya na sinasabi ko lagi, gustong-gusto ko na ang combination may matamis tapos tawag nito, maalat. Ang sarap ng combination ng ganun. Tapos yung ating ube, yung ube natin, amoy ube at lasang ube kahit walang fresh na ube tayong nilagay. Harap. Ang sarap. Kaya pala yung kasama ko sa bahay, kain ng kain ito. Sarap. Gustong-gusto ko siya. Ang sarap-sarap.
hindi ka na magpapakahirap na magluto ng yung ube talaga. Kasi, meron na nabibenta na ube flavor sa market. Kasi alam mo, kung gagawa ka talaga ng ganun, hindi din siya maglalasang, hindi kasi strong ang lasa nun. Kahit fresh pa yun. Hindi talaga. Ibang-iba. Better use na lang yung ube flavor talaga na nasa bote. Sarap siya. Gustong gusto ko. Gumawa nga pala ako nito kasi matagal ng request ng lola ko to. Matagal na niya nang gustong kumain ng ube. And yes, masarap siya. Kinuha talaga yung cheese. Sarap. And kung ayaw nyo maglagay ng cheese dun sa mixture natin, okay lang na mag-toppings lang kayo kung gusto nyo makamura. So, ube ice cream lang and then cheese toppings. Ayos na yun. Ay. Tignan nyo yan. Ay. Diba? Tignan nyo yung ice cream natin. Ooh, lala. Ang sarap-sarap. Yan. Ang sarap talaga. At tamang-tama sa summer. Ay, oo nga pala. Gusto yung gumawa tayo ng ice cream na walang gamit na machine. Yun bang walang electric mixer, mga ganon. Gusto niyo yung ganon. Pero dapat siguraduhin nyo na may freezer kayo, ah. Sige, gagawa tayo ng ganon. Sarap. Bas na. Ay, ang sarap talaga. Promise. Sa mahilig sa ube dyan, magugustuhan nyo to. Promise. At kung napapansin nyo na yung base ng ating ice cream, paggawa ng ating ice cream ay laging may evaporated milk, all-purpose cream, and then condensed. Yun talaga yung basic niya. So, kayo na ang bahala na maglagay ng mga flavors na gusto nyo. So, ayan. Ciao! At eto naman ang mga prices ng ating mga sangkap. And yes, pwedeng gumamit ng ibang brand. Sa white food color naman, kung ayaw nyo na dark ang kulay, pwede 2 to 3 teaspoon ang gamitin. At mas maganda kung kayo ang gumawa ng ice para mas tipid. Ang nagawa natin ay 30 pieces. Ang cost per yield ay 8 pesos and 93 cents. Pwede mo ibenta ng 15 pesos. And again, ang selling price ay magdidepende kung magkano ang presyo ng mga sangkap sa inyo. At kung ayaw nyo na grated and cheese, pwede yung gawing dice. Pero mas makakatipid ka kung grated ang cheese. At mas super tipid ka kapag gagawin mo lang toppings ang cheese. At kung gusto nyo na mas marami magagawa, gumamit kayo ng 2 ounce na cups. And yes, meron tayong iba't ibang flavor ng ice cream. Meron tayong mango graham ice cream. Ang mga links ay ilalagay ko sa mga description box. Rocky Road ice cream. Mango graham and Oreo ice cream roll. Milo ice cream, fried ice cream, Oreo ice cream, at meron din tayong ibang summer foods, gaya ng ice candy, Milo dinosaur, cantaloupe or melon juice na may gatas. Super miss ko na to. Sobrang sarap nito. Pero kung wala siyang gatas and sugar, hindi mo talaga siya ma-appreciate. So, dapat talaga meron siyang sugar and gatas or kahit sugar lang. Meron tayong buko pandan. At eto din, miss na miss ko na, mango tapioca. Kailan bang season ng mangga? May or next year? At meron tayong coffee jelly. Again, ang mga links ilalagay ko sa description box. So, ayan, sana nagustuhan niyo ang recipe natin ngayon. Please subscribe sa ating YouTube channel. And please click the notification bell para ma-notify kayo sa mga bagong uploads natin. And please like our Facebook page and follow us on Instagram. Thank you!